This portion is brought to you by Yanmar Philippines Corporation, a sustainable future. Ako po si Tagi Montero, isang rice farmer and a happy Yanmar user dito po sa Barangay Dapitan, Pototan, Iloilo. Welcome to Happy Farm. Maligayang Pasko mga ka-AgriTV. Dati kasi yung farm na ito sa mga kalolo-lola ko pa. Tapos yung minana ko from my tatay and nanay na naman. Kaya dati pa, farming na yung aming negosyo dito. Dito sa aming farm, alam mo, yung farm namin rain-fed lang. Rain-fed lang. So kailangan mabilis kami mag-prepare ng land. Dati pag mano-mano, yung 1 hektarya mo, abutin ka ng 2 araw bago ma-harvest. Ngayon, pag may harvester ka, 1 oras mahigit, ma-harvest mo na. And it's more efficient. Konti lang yung waste. Mas marami yung, pag sa manual kasi, mas marami yung nasasayang, na-waste dun sa pag-aani nila. Sa harvester, very minimal. Nung bumili kami ng harvester, para lang sa sarili namin. Then eventually, merong mga gusto pang magpapaharvest sa amin, nag-try kami mag-service sa kanila. And then I realized na mas malaki pala yung makita ko pag nag-provide ako ng service sa iba. Kaya nagdagdag na ako ng isa pang unit. Mas yun, naumpisa doon. Kaya nga, kung pagtanungin mo ako, bakit Yanmar yung pinili ko? Kasi nga, performance-wise, mas maganda. Kaya nung bumili ako ulit, Yanmar pa rin. And that's why I told you I'm a happy Yanmar user. Kaya nga, because sa service mo sa ibang farmers, hindi ka mapapahiya. And what's good with Yanmar and Adamco, I will say, because yung service nila is very fast. Hindi kami ma-delay sa mga schedule namin. And in the end, yung aming mga kliyente is happy also. Malaki. Especially ito ngayon may mga nag-service provide ako sa ibang farmers. May extra income ako. I can provide a little more comfort for my family. Meron kaming konting time and extra income for my kids especially. I can give them a little more comfort compared to dati na rice lang yung aking income. Dito, bakit Happy Farm? Kasi happy lahat kami dito. Kahit makita mo naman, kahit yung mga animals dito, we don't cage them. They're always happy. And we believe, pag happy ka, walang mahirap pag happy ka sa ginagawa mo. Especially yung tractor. Hindi lang pang rice field preparation yung gamit namin dito. Alam mo, yung traktora namin is every year, meron kaming ditong Iwag Festival. Iwag Festival is a Christmas celebration sa plaza namin. And yung tractor namin, ginawa namin ng trailer ride. Napakaganda pag makita mo na driven by Santa Claus. Kasi nga i-Christmas tayo ngayon, it feels masaya makita mo yung mga bata na natutuwa, nakikita doon si Santa Claus. Kasi yung title ng aming ride doon is Ride Around the Plaza with Santa. So Christmas is never complete without Santa. Para sa mga magsasaka, kung gusto nyong maging happy ang inyong buhay, ito ay magandang tulong para sa atin. Yung machineries ng Yanmar, pwedeng makatiwalaan talaga. Salamat ako sa Adamco at saka Yanmar na nakilala ko itong mga machineries na ito. Nakatulong talaga sa aking pagsasaka. Mula sa Happy Farm, maligayang Pasko sa inyo! A sustainable future. Yanmar.